pinakatuktok pa pala dun. Pero ako dito na ako pababa siguro. Baka maligaw ako. Dito na ako bababa. May pinakatuktok pa pala dun guys. Dito na muna ako sa ano station. Woo! Adventure. Yeah, let's do this. But first, we'll take pictures over there. Pictures. Picture mo na ako. Hindi ko na alam kung saan to patungo. May pinakatuktok ako. Mamaya ulit guys pag nagsaslide.